sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. DJ Boom Boom, Idol. Bomba, Birada, Public May Dance. Saot kamayad, basi ka sandad, magwaswas saot, kay mo si DJ Boom Boom, Idol.
Bongbong Idol. This is Team Rocket.
DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. This is Team Rocket. Feel the music of Iloilo Beats Club DJs. This is the mix of DJ Boom Boom.
Bongbong Idol. Iloilo Beats Club. This is Tobias Fournier Beats Club. Ahora tique. Alla verá, was was. Ilim nun, hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. DJ Boom Boom Idol.
Boom Remix. Iloilo Beats Club. DJ Boom Idol. This is Team Rocket.
DJ Boom Boom, the best. The best na, mapasaot ka ba? Iloilo Beats Club. This is Team Rocket. DJ Boom Boom. DJ Boom Boom. DJ Boom Boom. Idol. This is Team Rocket.
Igan in Europe, France, right? Welcome po kayo sa Ma'am Chem Channel. Thank you po sa pinalipad mo. Salamat po, Ma'am Chem Channel. Guys, sa mga ito guys, yung ipapromote ko na next is yung mga nagpapalipad kay host. Una is Mami Cell Vlog. Mami Cell Vlog is from USA, New York. Mabait po siya. Now, I think nag-LS yun siya, pero for this week, I think wala. Hindi ko sure kasi may pinunod. Iloilo Beats Club. Team Rocket. Try po natin na maging okay siya. Next is Maria Sanders Love. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na, mapasaot ka pa.
din nag-online from 9 p.m. in the 9 p.m. Pilipinas time hanggang 11 or 12. Pwede kayong magpunta dito. Pwede kayong ma-isda dito. Pwede kayong ibaba yung bahay nyo. Ngayon kinukuha ko na yung bahay nyo. Para next time yung pagbalik nyo, mayroon ka ng code. Lahat na yung mga binibigyan kong code ay free of charge po. Walang tax, libre. Wala din kapalit si host. Basta kung andito kayo, kayo na magbaba ng code nyo para kayo ay ilan ibang members. Pero yung mga members at ibang mga nag-study dito, pero si host ay obliged na magbaba ng mga members. Si host din ang nagbibigay ng mga watch hours sa mga members mo. Kasi si host ay hindi nadamot si host. Pag sinabi ni host na hindi nadamot, ay nagbigay siya 1 watch hour sa company. Nagbibigay si host bago siya matulog. Nagbibigay si host 8 to 10 hours after. So, in a week or in a day, 8 hours, 6 hours. Hindi nyo nakikita kayo sa company. Paano tayo guys, hindi ka nagablaban, unahan natin yung mga nagpagbabaan. Ano yung anak na? Mama Ems, Corolla or Jorola, good evening. Meron ka ng moderator jacket. Pwede ka magbaba ng bahay mo. Hello ka dito, Brighter, my friend. Ba't wala kang LS? Happy birthday sa misis mo. Happy birthday sa commander mo. Wala tayong pagkain dyan. Wala naman nandito. Ay, kapit na. O, dyan ba? So, dyan ba? Sabi mo birthday. Guys, dito lang tayo guys. Huwag tayo magkayaan. Huwag na natin nang tayo na tayo dikitan nila. Kung ang opportunity guys na one, dikitan na natin guys. Sino bang wala dyan code? Sabi kayo ha? Ibigin nyo lahat guys ha? Time check is almost 7. Ibigin nyo sa Dubai. Then 11 in the Philippines. 5 also in Europe. Guys, yung mga binibigay nyo sa nagkakatiwala kayo nyo, kaya magkuhan na tayo guys. Excuse me, tamang dikit, tamang bakas, tamang kalambang, para lahat ay dumikit, hindi nawawala. Kasi ngayon magkuhan, nagkakalabasan. Wala na yung bago. Mama Ems, Lord, Rola, wala na. Sorry naman po. Ito yung bahay ni Juan. Banjo, ito yung bahay ni Jay. DJ Eric name? Okay na ba? 7
Sorry nawala kasi yung kanji, yung chat box. Meron na ba? Sige, okay, kapatid, what time yung MS mo? Sige dyan. Thank you. Sorry nawala kasi yung chat box. Joe, ito yung kapatid, anong oras yung LS mo? Pumumot ko dito. Salamat. Ma'am John Denise. Ito guys, si John Denise. Is from Germany. Ito pa yung isa, si Germany din. Sige dyan. Take your time. Please do support her. I keep LS. Kami sa Denise, hindi na ba? Akong bago dito eh. Sorry ako hindi kita natawag. Si Mama Ems ka dyan? Mama Ems, mawala. Meron ka ng jacket. Pwede mo lang ibaba yung bahay mo. Maglablaban mo tayo guys ha. Sabay Chris, Hi Ma'am Tina's dog. Ang joke dan daw. Anika TV. Salamat sa patamsak mo. Nasa bahay ka na ba, Tina? Si Mama M. Sorolan, nagbaba ng bahay. Okay, Ma'am Che, salamat po. Salamat po sa palipad mo. Salamat. Ito pala guys, nilimit ko yung sound ko. Kasi gusto kong mabanto ito yung namin na installing sa ating system. Nagmamahal ng 3G graphics. Yung papapag-add sila. Ito yung mga papapag pwede ko rin po sa kanila. Pwede sila i-contact. Pwede Facebook.
yung bahay niyo. DJ Bombom Idol. This is the mix of DJ Bombom. Bomba Birada Public May Dance. Saot kamayan, basi kasangdan, magwaswasaon kay mo si DJ Bombom Idol. Ito,
Pinay, balik ka mo si Germany Pinay. Ito yung bahay niya. Yan, tinipe niya. Yes, yes, Kulwin TV, lahat nawalan. Kaya wag kang mahinaan ng loob. Excuse me. Si Ma'am Suwiki nga, 20 na wala sa kanya. Joy Chua daw dan. Life with sa mate team. Meron ka ng jacket? Welcome po sa bahay ko. Guys, baka may mga Magic Ninja kayo dyan. Pwede nyo gawing 30 na thumbs up. Oh, 60 na pala. 60 na thumbs up. 18 million in the house. Maraming salamat. So, music, ping it. Next please. Music, next please. Yung mga inaabagang ko tao, wala pa dito. Baka siguro may mga busy. Kaya guys, maglablaban po tayo. 17 million in the house. Paalala ni host palagi. Kung gusto mong lumaki, magsariling sikap po tayo. Tanggalin po natin yung inggit. Kung gusto nating tumulong sa ibang tao, tumulong po tayo. Huwag po tayong mag-ask ng favor bago tayo tumulong sa kanila. Kasi may nakikita ako na iba gusto muna sila unahan bago sila magbigay. Huwag naman po sanang ganun. Kung gusto po natin tumulong po tayo. Alam ko naman magbabalik yan yung grasya na binibigay natin. Sa buhay YT World, baka merong nagtagumpay, pero mas okay ba rin na magtagumpay tayo na kasama natin yung mga kaibigan natin. Yung YT naman kasi, it doesn't only promotes na magkaroon tayo ng second na yung katotohanan naman second na pagkakitaan. Kaya nagbabakasakali tayo. Pero YT promotes friendship. Makakilala tayo ng iba't ibang klase ng tao, iba't ibang uri ng tao. For example, ako, may nakilala ako na from Germany, halimbawa si Ma'am Germany Pinay. Malay natin, if one day, makapunta ako ng baka hindi na siya, pwede ko siya kausapin mo. Kaya dito sa YT, alagaan natin yung mga tao. Sa DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. Paalala niyan tayo, minsan,
DJ Boom Boom. Idol.
Bumbong. Basta DJ Bumbong, the best. The best na, mapasahod ka ba?
ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa.
sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan, alawas-was.